everyone sleeping! Welcome back to our kitchen, and for today we're going to make ube grilled cheese. So, ang kailangan lang natin... Wait, ang ganda rin ang damit mo. Pang ube cheese din eh. Tignan mo si Louie, ube din. Tignan mo si Louie. Tignan mo si Louie. Wala ka dyan. Mga nagpalit eh. Ube din. Okay, simple lang yung mga ingredients na kailangan. Tasty. Di kailangan brown bread ah. Ube halaya. Bawas na nila. Buti na lang yan ah. Shredded cheese. Tsaka butter. Pwede kayong gumamit ng butter or ng mayo. Kung gusto nyo mas masarap, butter yung gamitin nyo. Pero kung gusto nyo mas sakto lang yung pag-brown ng bread, tsaka kung gusto nyo mas, ano ba? Basta yun, mayo gamitin nyo. Okay? Mas gusto mong gumamit ng butter. Isang side lang yung dalagyan nyo. Yan. Tapos, isang side din ito. Okay? Okay, ngayon, switch on natin yung stove ng low heat. So, habang inaantay natin uminit yung pan, ipopromote ko lang yung mga videos namin. Yung isa, yung nag-beer pong kami. Fun yun. Tapos, kung gusto nyo ng cooking, meron kami spam masubi. Madali lang din yung gayahin. Kaya, i-link namin dito. O kaya, doon. Saan ba? Sa taas, dito lang. Dito. Taas pa konti. Ito. Tapos sumabra. Yan. Ako na adjust. Yan. Tapos sumabra. Yan. Sumabra. Ano ba? Yan, yan, yan. Sakto, yan. Toing! O yan, sakto yan. Okay, tsaka ano nga yan? End story? End screen. Ayan, mainit na yung pan. Ilalagay natin yung butter side down. Okay? And then, isprinkle lang natin to ng cheese. Wow! Yan. Tapos, habang nag-aantay tayong mag-brown yun, magsaspread ako ng ube halaya. Damihan natin ng ube halaya para mas masarap. Wow! Okay? Okay, so, melted na siya, di ba? So, ngayon naman, ipapatong natin tong ube sa may cheese. Ganyan. Tapos, babalik ka rin na natin siya. Ayan, di ba? Perfect yung pagka-brown. That's the way I like it. Ah! I could whip a brick a whole chicken dinner. Hit them folk. I'm gonna hit them folk. Pasayo din niya. Harap. Can you hear that crunch? Parang lechon kawali lang, di ba? Crispy. Isipin mo na lang. Lechon kawali yan. Okay, so ngayon, nalagyan na natin siya sa plate. Isi-serve na natin siya. Aray, aray, aray. See that? Wow! Yun. Medyo papalamigin natin siya ng onte para matikman natin. Super excited na ako tikman to. Ang dami ko kasi nakikitang post sa Facebook na ubecheese pandesal. Kaso hindi ako makagawa dahil nga wala akong ube extract at saka wala akong yeast. So, gumawa ko ng paraan na simple lang, di ba? Ito nyo, melted yung cheese. Oof. Okay. Harap. Harap. Last na lang. Harap. Madali lang itong gawin, tsaka
Perfect to pang merienda. Pwede rin itong pang breakfast, baon, pag nag-start na ulit yung school. So, ayun. Gawin nyo tong recipe na to at sigurado magiging happy kayo. Thank you very much for watching this video. Sana nagustuhan nyo. Tsaka kung meron pa kayong gustong makita, just comment down below. And please show your support by subscribing to our channel to see more videos. And that's it for today. Thank you very much. Goodbye!